390 to, di ba? Ang laki pa ng tignan. Hindi yan 390. Pre, palagay ko mas mataas to. Ang laki ng makina eh. Hindi, laki. Ang laki talaga na ito. Yung 390, mga 800 something to. 790. 790 to 2. Yung 390 kasi laki ng bike niya. $790 to kasi si Boss Edson may ganyan. Sponsor pala ng KTM mo yun. Yung ride na ka doon. Kaya binigay siya ng isang 390 isang 790. Gusto yun di ba 390? Oo, 790 yun. Mas malaki yun. Tidy. Suzuki, wow! Ito ano? Sa'yo pala single lang.
kasama kami dito sa off-road eh. Katumba pa nga yung ganun. Huwag tingin ang tingin, baka mapabili. Yan yung part ko ngayon ah. Yung peke niya nasa 700 pesos lang, peke ah. May peke niyan, 700. Ha? Ito, ganito. Ganito din ito. Kasi peke, ano yung ibigay? Huwag ka mukha eh. Huwag ka mukha pa eh. Ganito naman din sa akin. Ganyan. Pero peke. Pero ito, maglalagay ng peke sa ganyan mo. Diba? Ano yung maglalagay ng peke sa ganyan mo? Gusto ko yung ADB oh. Ay yung ano. Ganyan ba yung sa'yo? Single overhead cam. Nasa iyo pa ba yung ano? Kulay red. Ang ganda no? Hindi mo malaman na 200 lang no? Ang ganda, may 150 lang neto eh. May 150 neto. So kaya nga eh. Kamu 150 pala to. Kasi yung 400 nila ganyan din sure eh. Oh, liit ang makina oh. 150 nga. Acropovic. Tanong lang, makakapeke kaya sa ano yan? Sa NLEX. Ano, pag marunong tumingin, no? Kitang-kita yung makina dito. Hindi na. Palagay ko nga, pag mas mabagal ka sa mga ganun lugar, mas safe pang. Pag na sobrang bagal. Oo, kita-kita yung makina ng maliit eh, dito. Pag tinignan mo dito, ayan. Kitang-kita, tinakpan niya na ito eh, para hindi makita yung makina eh. Kasi butas eh, oh, butas. Ayun oh, butas oh. Butas to eh. Parang yung TV ko, butas. Pwede lumundag ang pusa. Para tayong imbestigador ng motor dito ah. Naghanap ba tayo ng ano, karnap? Ganda ng helmet oh, pinatong na gano'n oh. Ganda nito pag single seater huh? Ito wala mo boss, para saan to? Yan. Kita mo, papatin mo RE lang meron yan. Ano para saan yan? Yung sa damit ng mga Indianong babae, para hindi pumasok sa makina yung ano. Kaya sa India lang meron ito. Sa ano kasi sa atin kasi western, siyempre expect mo yung babae hindi nakapalda, di ba? Dahil ano, sasakay siya ng motor. Ha? Kumain na ako eh. Dala ako dito, gusto mo? Tara.